Okay, matutabang ata. Asa mo ron? Mga mga trabante na ko da! Uy! Ako tago kay human naman! Ay, hindi mo meron ko dito pa ni Ustaw! Sus! Nagsuot ako kinagus yan! Para! Lapay, di ba? Nag-video! Dali! Sumay nila bagian ha? Lapling kayo dito doon, lapling. Hakot lang ko eh. Hakot tagbasa. Mga tao na ko eh. Pero hapit kong masagap na sila mga bata pa rin. Suminto. Asa suminto rin. Asa suminto. Asa mag-iikuan ka eh. Kuya na, aswat! Pwede na kayo ya. Siya ito na, ano hunday? Ay, ayaw, ato na. Ano ni mo daw? Pa! Baka! Awa, diyan na. Ora. Hello, mga kasili. Ang trabaho mo ada ayaw ako. Wala na sila sa kung nang. Bibi, akin dito sa kanya, bibi. Asa man ko? Kader sa bawah ko. Ay tani mo trabaho ka pobre. Kaya gahi na kayo eh. Oh, simentado na yan. Ito na bakto na. Ay, kapag pa man yung Simento na yan. Ay! Sakto na! Ako gito, Pat. Cowboy.